Tuwing araw po ng Sabado ng hapon ay meron po tayong mga barangay masses. And for this afternoon ay meron po tayong Bukluran Mass. Dito po sa Barangay Kayungnan sa bayan po ng Agno. Dito po tayo pumunta ngayon sa Mr. and Mrs. Carlito and Heidi Rosete Residence. Nariyan po ang mga kaibigan po natin sa mga iba't ibang bahay ang naimbitahan para makipagkaisa sa ating misa. At syempre, pagkatapos po ng misa, kainan. Hindi na po namin na video ang pagmimisa dahil nga po, kailangan po natin mag-focus sa Santa Misa. Pero excited ang aking apat na kasama dahil pagkatapos nga po ng misa sa mga barangay, sa mga buklurans, ayan napakasarap ang kanilang paglamon. Sige, lamon pa, Ate Arlene. At pagkatapos po ng misa, nasabi nga po sa amin ni Ate Arlene na kailangan po namin pumunta sa bayan po ng Burgos sa Carmelite Sisters Monastery para bumili po tayo ng hostya. Kaya naman, samahan niyo po kami sa aming biyahe at pumunta po tayo sa Carmelite Sisters Monastery. At ito ang kanilang monasteryo, isang napakagandang lugar. Cloistered nuns po ang mga madre po dito. Kaya naman, hindi po namin sila makita. Kaya kailangan po natin itong iikot yung ruleta para makuha po natin yung mga pinabili po natin. Hindi ko po alam kasi ang tawag po dyan. Kaya excited si Ate Arlene na bumisita dito dahil kahit paano ay nakita na naman niya ang kagandahan ng lugar ng Carmelite Monastery. Kaya sa mga kaibigan po natin na nangangailangan ng hostya, halina, bumisita po tayo dito sa bayan po ng Burgos sa Carmelite Monastery. Thank you po!